Sa video na ito, isa na namang nakatagong paraiso ang dadayuhin natin dito sa lugar ng Barangay Imalog, Sison, Pangasinan. Bago natin puntahan ang lugar na ito, babahagi ko muna sa inyo ang mga nadaanan natin bago makarating sa makapigil hiningang view nito. At atin din tuklasin bakit dinarayo ang lugar na ito at ano ang makikita natin at mga challenge pag inakyat natin ang falls na ito. Kaya tara mga par, let's G sa Sison, Pangasinan. Alright, so magandang umaga sa inyo lahat. Andito na naman po tayo sa panibagong vlog. Ngayon kasama naman natin si Mrs. Andiyan siya sa likod. Okay, so ang lakad natin ngayon for today is ang pupuntahan natin ngayon ay sa Antong Falls, dyan sa Sison, Pangasinan. Alright, so ito yung aakyatin natin bago tayo makalagpas sa shortcut na dadaanan natin. Yan, yung bundok na yan. Okay, pahon. Ito makikita natin na tanawin dito sa Bulawan. Alright, so tayo ngayon ay pababa ng bundok. Ayan o, pababa. Okay, so tapos isang maliit na tire pot na pang motor lang ang pwede. Yun o, isang hanging bridge. Sige, ipasok mo, tapos atakit kami. Okay, so hanging bridge. At ikakasya natin ang ating motor. Dahan-dahan na, delikado. Dali! Yun na. Let's go!
Okay, so nandito na tayo sa may La Union. Ang arko ng La Union. Let's go sa tulay. So, hindi pa kami nakakalayo pero gumagastos na. Pagkain agad. Pagkain agad, di pa tayo lumalayo. GS A3. So, ayan. Yung mga kasama natin. Si asawa, si Ate Rhea, si Kuya Aldrin, at si Manong Randy. Tapos nang kumain, dito na, siguro na naman kami. Ang linis pa na dito. Ganda ng tanawin. Meron pa tayong 10 minutes. 12 kilometers. Papasok tayo dito, pumasok tayo dito sa may Imalog, Sitio Imalog. At hindi pa espalto. Oh. On. Get sarap jay. Ba't doon? Kami tunuro na naman ito, mali na naman tinuro niya. Niligaw kami ni Waze. Ay! Si Waze talaga, Waze. Paano? Niligaw na naman tayo. Ay, luka na ba sila dito? Ay, season eh, Pangasinan. Nagpastulay. Tinuro ni ano eh. Kuwela talaga to. Naligaw na naman po kami ni Google. Depende. Maganda sana magpalipad. Mamaya na pag pauwi na. Ganda.
Alright, so nagpakalima po tayo dito. At yung tinuro ni Google Map is mali. Medyo bako-bako ang daan. Dito. So, mayroon po tayong environmental fee na 20 pesos doon sa information desk nila. So, kailangan nating mag-login, mga turista. Kailangan ng information. Okay, so malapit na tayo. Here we go. Dito na tayo. Sige, pa-double stand manong ngandi para ano? Pa-double stand. Kung di lang 1 million yung views. Welcome to Antong Falls. Imalog Mutlaang. Imalog Antong Falls. Sitio Imalog Antong Falls. Ay, barangay ba? Oh, barangay. Ayun na, kaya mag-vlog. Dali na natin itong tubig nila dito sa atin. Tanong ni. Awan, ako mo tanong. Naglilaw din, naglilaw. Awan, tanong ka. Awan. Malapit na maubos yung 1,000 ko. Hindi pa. Wala pa, wala. Kung nag 1 million views to, okay to. Okay, so malapit na. Malapit pang akyatan. Medyo mataas pa. Be careful. Watch your step daw. Falling rocks ahead daw. Sana may nakahiway. Ito. Information center. Information de. Saan kuya pataas pa? Ito na. Ang unang lagoon. You know. Yung unang lagoon. So, ang dami na rin tao. Pa, sa taas.
Tuwakit pa ng taas. Baka may basa ka po. Ay, akin yung drone ko. Baka pagdadulas ako eh. Akin nga, baka mamaya madulas. Meter na meter na. Oo. So yun. Doon pa sa pinakatuktok. Yari, labig ng tubig ni may isda. Kaya yan? Sabi ko na madulas eh. Yung tubig, yung damit ko. Ay, damit mo pa. ko. Wala na, nabasa ako. Yung damit ko na panpasit ko. Madulas. Madulas. Ano? Nakabag ka talaga. Tanggalin mo yung damit ko. Tanggalin mo na baba ka, ani, mabasa ako. Tagabag. Okay, so nadulas tayo, madulas pala. Literal kang plagabag. Madulas. Delikado, madulas. Oo. One down. Madulas po yung bato. Delikado. Dito. May daan naman kasi dito, oh. May daan. Ayan, oh. Pag ganun. Ba't pa tayo dumaan kasi dyan? Doon na ito lang. Ayun, oh. Kung first time yung pumunta, pati madulas. Ayun, oh. May daanan pala dito. Ayan, oh. Papunta dito. Ayan, oh. Paakyat. Ayan. Hindi na sana ako nabasa. Akyat dito. Ayan, oh, pagdadaan kayo, doon lang para di kayo may dulas. Ayan. Oh, nasa tuktok na tayo. Okay, let's go. Akyat. Madulas. Shout out po sa RRD Mr. Lee. Ayos ah. Meron pa doon, boss? Doon sa spot, magandang ambience doon sa kabila. Oo. Doon sa kuweba. Saan kayo dumaan? Ay, Dito? nakadulas nga lang. Kaya nga, nadulas na nga ako kanina eh. Sige. Taga saan kayo, ate? Sa Dagupan. Ay, Dagupan lang. Sa'yo, sir. Sampabyan lang. Tama ko kayo sa vlog. Amat. Akit pa ako eh. Shout out! Sige, shoutout na. Dali, kahit madami. Shout out po sa RRD Mr. Lee, sa Robinson, Kalasya, Pangasinan. Taga Robinson, trabaho ka sa Robinson? Opo. Eh po, sa Robinson din. Ay, ba't kayo nagpunta dito? Ay. Palirax lang lang diyan. Ayan, so tara, tingnan natin sa taas.
Akit natin. Pinakamataas. Yun, oh. Alright, so dito akit na naman tayo. Oh. Okay kayo sa vlog. Ayan, oh. Taas pa. Madulas na dyan? Madulas? Akit pa. Kaya nga eh. Nadulas nga ako dun kanina. Lagi kayo. So ito pa. May lagoon pa dito. Malalim yan? Kaya nga po, pag malakas siya, delikado naman. Ayan. Wow! Ayan o, may lagoon. So ito yung pinakadulo na. Wala na to, last na to. Alright. May shoutout ba kayo, kuya? Sige na, shoutout na. Shoutout. So kami yung kilala kayo, mother nyo, father nyo. Sige, shoutout na natin. Father ko po, nawawala po siya. Ay, bakit nawawala? 20 years na pong may git. Baka panawagan, ito na yung daan para makita si father. Wala na ba dyan? Kasi hindi na makakyat. Akyat pa to no? Ay, wala, mahirap na to, delikado. Maganda pa sana doon sa tuktok ko. So, delikado, di na natin makakyat. Pag nahulog ka dyan naman. Ito na lang sa taas. Ay natin akyatin. Sige, matulas yung bato. Pag-ingat po tayo. Iyon. Ayan o. Oh, mga pogi points daw. Ano sa taas? Pagkahirap pa tayo, mayroon palang daan dito mas madali. Ayan o. Mas maayos. Kesa doon, muntik na tayo madulas. At least dito, ang ayos ng daan, kaso nga lang makipot. Ayan o. Wow. Andito ako! Andito ako!
Ay, mas madali dito. Hindi pa madulas. Wakas. Good luck! Ay, may ano dyan, oh. Kuweba. Please like and subscribe! How are you? What? Ano natapon? Talon. Start ha? Huwag mo na kang bigyan. Hawakan mo muna yung ice cream ko. Hawakan mo muna. Ayun na. Balik mo. Padali na. Yung muron. Huwag kang nakulong pa. Dalawang muron. Ilan na? O, hindi. Ibalik mo na yung crispy patlong. Ano ba yata na atin eh? Ano ba yung matulog ako? Alon! Maandar yung Wait pen. lang. Maandar yung pen. Wala rin pa dyan. Ilang bilis? No? Ilang miss ka na oh. Next film. Shout out sa mga nag-bintros dyan. Oo. Sige, bili na kayo. Pag di kayo bibili, tatapon na niya. Shout out dyan boss sa mga bintros. Oh, kuya, tago mo. Ay, Abangan mo na lang yung video mo. Dikit mo dyan sa ice box. thank you. Sige. Sabi mo sa mga kilala mo, mag-subscribe ka ha. Oo. Para pag bumalik kami dito, nag-subscribe ko na yung kasama namin. Kuhanin namin isang box ng ano. Galing. Ganda. Nice Antong Falls. Buko kayo dyan. Malalim. Alpex, yay! Politics ang lagabo. Oh, lagabog. Oh, nakita ka dyan. Oh. Hey! Nga gini! Wala ka! Okay. Wait! Facebook meron. Ayan oh. Shout out sa kanila. Taga saan kayo? Manawag. Ayos ah. Kung gusto nyo maligo dito, dapat marunong kayo lumangoy kasi malalim to. First time din na. Oh, baka may shout out kayo. Dali. Shout out po sa pamilya ko. Hindi ako lang yan. Oh. Ano pangalan ng pamilya mo? Ano po, si James Rich po. Ayos ah. Dahil pala to eh. Artistahin pala eh. Ayan o. Ang dami na nila. Kabos, baka may shoutout ka boss. Page mo. Yung nag-outing kayo, puro kanin yung dala nyo lahat? Walang ulam. Manawag, Pangasinan, Ilocano kayo? Pangasinan, Ilocano? Ay, Pangasinan, Ilocano kayo? Paano? Mix! Ilocano, Pangasinan. Ilocano, Pangasinan. Sa Pabian lang. Anong pagyan? Lakan pagyan nga sana kay Mundo eh. Mainit. Hindi advisable, mainit. Mas maganda dito. Alright, so pa-wash out sa kanila lahat. Pa-wash out. Wash out. O, Pangasinan, Manawag. Pamanawag. Alright. Ayun, after na maligo, Banlaw. Oh, ano? Ang lamig ng tubig, no? Maganda. So, hindi na tayo naligo. Antay na lang natin matapos maligo yung mga kasama natin, tapos matapos. So, okay? May magsha-shoutout sa atin? Kaya saan po? Oo, kuya. Pasurobyo, Bang Pasurobyo po. Sino po yung shoutout nila, kuya? Emil po. Ah. Emil Supremito po. Okay, so thank you. Ito yung sticker, boss. Sige po. Thank you. Subscribe po kayo. Salamat. Sige po, thank you po. Okay. Alright, so
hanggang dito na lamang ang ating video mga par. So nasaksihan natin kung gaano kaganda ang Antong Falls ng Sison, Pangasinan. So kung bago ka lang po sa aming channel, please click like and subscribe. At i-share nyo na rin para maging updated ang mga double cards natin dyan. Alright, so see you on our next vlog. Bye bye.